Unang ahon mo lang to ha, medyo marami ng bagyang umaatras. Baon na baon ito si Idol. Tinting panlaban dito itong si Renz Polieros, Harley Davidson. Ito si Renz. Tignan natin kung makakawala ng lubusan ito pinagmamalaki ng Pangasinan. Luigi Ramirez, balatan dito, talagang gusto tumakas ni Batrabas. Bagyang umakyat tayo bag. Jezreel Launico dito sa harapan. Kaya namahinga lang. Mga kaibigan, ang pinagmamalaki naman ng Bolinao, Pangasinan. Pag ganito, kaganda mga karagatan. Barangay Patar. So hindi ko matanaw si Daniel Pariñas. Medyo ahon-ahon to mga kaibigan. Kanilang training ground. Ako po, mahaba ito mga kaibigan. 250 meters to the finish line. Huwag na kayo kukulat. Huwag na kayo bibigit. Huwag na kayo muna. Siglado. Baka pa sa kanila. Nako po, magagandang bakbaka yung ating matutong ngayon. Dayo seryo tayo, ito tayo sa may bayan ng Bani, Pangasinan. Ito sa kanilang Pakwan Festival. And shoutout mo natin yung local government unit of Bani, Pangasinan, headed by Mayor Boying Palafox and Vice Mayor Gwen Palafox, and to all Sangguniang Bayan member, and shoutout natin si Cap. And siyempre shoutout natin si Sir Angelico Ventinilla. So magandang bakbakan itong abangan natin, dahil doon sa kanan, Diyos ko po, may pumapalakpak sa kaliwa. Idol, mukhang pumapatalikod muna itong si Idol ha. So magandang bakbakan. Naku, meron tayo breakaway na isang Idol sa harapan. So plug na tayo mga kaibigan. Mabilis kagad ang bakbakan, 52 kilometers per hour. Papunta tayo sa may bayan ng Bolinao, Pangasinan, radio number 315. Marami rin palang may hilig na siklista dito sa may bayan ng Bani, Pangasinan. At natin yung local government unit of Bani, Pangasinan dito sa kanila Pakwan Festival. First time natin dito first time natin dito sa Bani, Pangasinan. Meron na tayong agad isang umagot na Roger sa harapan. Mukhang si Leonardo Valdez yung andun sa harapan from San Manuel, Pangasinan. Nandito rin si Dennis Gabaldon So
makikita natin itong kagandahan ng bayan ng Bani, kung saan ay pinagmamalaki nilang produkto ang pakwan. Hindi pakto pakwan mga kaibigan. So advance tayo sa harapan dahil meron na tayong mga riders na bagyang kumakawala. Itong si Leonardo Valdez, Renz Pulieros, andito pala, Jezreel Launico. Itong si Ralph, andito rin. Ito bagyang kumakawala, ito si Leonardo Valdez, isang ex-pro rider. Itong si Leonardo Valdez. I think kung tuluyan makakalayo itong si Leonardo, medyo winding dito mga kaibigan. Si Idol, mukhang nauubusan kagad ng gasolina. Mukhang nagwa 1212 na. Ito si rally number 301. Hoy! Unang ahon mo lang to medyo marami ng bagyang umaatras. Itong si radyo number 329. Maganda rin pala yung mga ruta rito sa may Bani, Pangasinan May mga zigzag road din dito. So tingnan tayo, bumibilis na bumibilis ang ating mga riders. Radyo number 321-319. Mukhang magkakakorpo itong mga ito sila Idol Si Idol sagad na sagad Baon na baon ito si Idol. Radyo number 320. Uy, 341 mukhang bumibitaw na sa ating peloton itong si Aljur. Medyo nako yung ating solo breakaway kanina. Ito na si Leonardo Valdez. Hindi tumagal sa breakaway. Itong si Leonardo Valdez. Inaabot siya, inaabot. Mga babantayan natin dito itong si Renz Pulieros. Ito ang matinding panlaban dito Itong si Renz Pulieros. Laban dito sa mga tiga Pangasinan. Parang laban ng kon ito Pangasinan versus Zambales mga kaibigan. Ayun si Renz Pulieros nasa harapan ng team SMPI Guardiado ni Jezreel Launico. Bulinaw 19 kilometers. Medyo talagang makunat-kunat din yung ahon dito mga kaibigan. Ang kanilang speed 36, 35 kilometers per hour. Dito yung mga tiga Harley Davidson. Ito si Renz Pulieros. Kaya si Daniel Parinas. Bumabanat na itong si Daniel Parinas. Bumanat na itong si Daniel Parinas mga kaibigan. Bumanat na o kumakawala na itong si Daniel Parinas ng team Pangasinan. Tignan natin kung makakawala ng lubusan ito pinagmamalaki ng Pangasinan. Itong si Daniel Parinas. Renz Pulieros, hatak lang yung ating grupo. Okay, so ito solo umakit itong si Daniel Parinas. Pero ito lang yung grupo, hatak-hatak ni Renz Pulieros. Luigi Ramirez andito rin. Ako, may naputol na yung ating grupo. May mga humahabol pa rito sa may likuran. So talagang makulat Maganda yung mga kakalsadahan dito sa may Bani, Bulinaw Road. So ito yung sa ating mga water station. Kompleto Ricardo ito ang pakarera ng Bani, Pangasinan at sa kanan. So unti-unting inaabot itong si Daniel Parinas. Mabagal ang takbuhan. Naku, marami mga Pangasinan boys dito Marami itong mga taga Pangasinan. At marami rin yung mga taga Zambales. So ito yung ating solo breakaway Daniel Parinas. Hindi pa rin siya dinidikitan ng ating peloton. Marami rin pala mga pagawaan ng kubo dito sa may bayan ng Bani. So ito na yung ating solo breakaway. Si Daniel Parinas pa rin. So nakakalayo na siya ng mga 100 meters lang, 100 meters lang inilalayo nitong si Daniel Parinas. Ang kanyang speed mabilis, 52, 53 kilometers per hour. Mabilis ang padyaka nitong si Daniel Parinas ng Ordaneta City, Pangasinan. Tumitingin sa likod, titignan niya kung lumalayo ba siya doon sa ating peloton. Palagay ko lumalayo 150 meters na ang inilalabang itong si Daniel Parinas doon sa ating peloton. At ang kumakambyo inspirado ito So kaya natin dito yung peloton, mukhang nagmamatsyag yung ating peloton kung sino ang maghahabol dito. Okay, ito na yung ating peloton. Nandito din pala si Matt Ramas, Luigi
Kampihan to eh, kanya-kanyang kampihan to. Ito na yung mga natira mga kaibigan, ilan na lang to. Ilang riders na lang itong natitira dito sa ating pero mangat na itong si Luigi Ramirez. Mabilis ha. So binabanatan na ni Luigi Ramirez dahil hatak-hatak ni Renz Pulieros. Gusto talagang indicate ni Renz Pulieros itong ating grupo dun sa ating solo breakaway sa ate. So ay may mga taga-anda Pangasinan din pala dito ha. Ayan na, tuluyan na nilang dinikit yung ating solo breakaway. Malakas humatak itong si Renz Pulieros. Di rin lakas yan ha. Isa rin yan sa nanalo sa hari ng ahon itong si Renz Pulieros. Alam ko na naalo to sa national si Renz Pulieros. Mangat na sa kanan itong si Renz Pulieros. Sa kaliwa naman itong si Luigi Ramirez. Balaton dito, talagang gusto tumakas ni Matramas ng RCC Reptiles. Malakas yung batang yan, batang-bata pa, pero talagang malakas na, mabilis ang takbo. 65, ayan na, 60 plus, 63 kilometers per hour. Woo! Balatan talaga, pumapalat na rito si Ralph doon sa harapan. Mukhang kakampi nila itong si Ralph ha. Ganda ng ating kakalsada dito sa may Bani Pulinaw Road na kaibigan. Didikitin na nila itong si Daniel Parinas. Mabilis yung takbuhan, 58. May bibitaw kaya dito. Napakabilis mga kaibigan. Ito natin makikita matutuklasan yung mga sa kaliwa itong si Harley Fernandez. Si Harley Fernandez bumabanat na. Talagang hindi kakayanin ni Daniel Parinas na makalayo dito sa napakabilis na ating peloton. Talagang mabilis maghapon itong ating peloton. Jezreel Lodico dito pa rin. Papunta tayo ngayon sa may Patar 65 kilometers road race. Ito ating bubunuin mga kaibigan. Naku, naiwan ito si Renz Pulieros dito sa peloton ha. Umaagwa sila Harley Fernandez, si Matt Ramas, itong si Daniel Parinas, Luigi Ramirez. Mabilis ang takbuhan. Sa gali lang itong 65 kilometers road race na ito mga kaibigan. Bumabanat naman ito si Ram sa bandang kaliwa wala na, pumayag na talaga itong si bangat na naman sa kaliwa Luigi Ramirez. Pakalasan dito, unahan talaga makawala puro mga insayado itong mga ito ha. Malalakas din itong mga tiga-anda Pangasinan, Bulinaw, Bani, Pangasinan, mga tiga-Bukal yun, nandito yung mga yan. Kaya sila yung malapit dito sa may Bani So yearly nilang ginaganap itong Pakwan Festival Bike Race dito sa bayan ng Bani. Makakawalan na naman ito, ID number 322. May mga kumakawala pero talaga dito din pala si James Ivan ang ating I think silver medalist ng national itong si James Ivan Torrio. Yung nakakulay pink na yun, national medalist yun, si James Ivan Torrio. So may mga umagwat tayo, 1, 2, 3, 4 riders yung umagwat. Ewan dito, Jezreel Lodico itong si Renz Pulieros. Sabi natin itong si board member Apple Vakay. Nakalagay doon sa kanilang bib number. So may umagwat tayo mga riders sa harapan. Tignan rin, umagwat sila ng mga 70 meters dito sa ating main peloton. James si Renz Pulieros meron tayong apat na umagwat. James Ivan Torrio, Luigi Ramirez, itong dalawang rider number 322. Magwat sila doon sa ating peloton ha. Hindi natin kung makakalayo ng lubusan to dahil mabilis yung kanilang takbo. Mabilis yung takbo 70, tignan nyo ha. Ayan mga kaibigan, 73 kilometers per hour. Palusong to mga kaibigan. Napakabilis ang takbuhan, 72 kilometers per hour. Rider number 322. Hindi sa ganong makatikit dito sa ating mga breakaway. Apat o dalawa yung kilala pa natin ito. Rider number 304 to si James Ivan Torrio and Luigi Ramirez. Magwat na sila 200 meters dun sa ating main peloton. Ito medyo bahagyang umakyat tayo, bahagyang umakyat, medyo paahon ito. Ito rider number 207 from
Alta. Malakas to, maganda yung pangangatawan ni Idol, ha? Oh. Mukhang nagyayaya ng kasama itong si Luigi Ramirez. Mukhang hindi niya kakayanin to dahil solo niya pala dito, ha? Solo niya dito. Kumaga, wala rito yung mga ka-teammate niya. Ito, malakas ito sa Idol, oh. So makikita natin dito yung mga hindi natin nakikita sa mga ibang karera. So magbuhat na naman itong si Luigi Ramirez. Ayaw din niya talagang palugi. Ang ganda ng mga kakalsadaan dito, mga kaibigan. Dito sa sakop ng Bani, Pangasinan. Nako, medyo ahon na naman to, ha. Medyo paahon tayo. Si Renz Rivera pala. Ito naka-Alta Verde. Renz Rivera. Medyo paahon to, mukhang dumidikit na. Dumidikit na yung ating peloton dito sa ating mga breakaway. Well, ahon talaga to. Naku, dumikit nga, mga kaibigan. Dumikit na nga ito ating peloton. So dumikit. Jezreel Launico dito sa harapan. Dito pa rin si Renz Ramirez, pang-isi-ngisi lang, ha. Harley Fernandez. Pahanap na naman itong si Daniel Pariñas. Yug-yugan na naman. Naku, ganda lang mga kakalsadaan dito. Lusong, ahon, lusong, palumba-lumba. Kung si Idol mukhang nagmamakaawa na. Kapit lang, hanggat malayo pa ang finish line, kaya yan. Si Ralph, oh. Bumaba na si Ralph sa may bandang kanan, sa kaliwa naman sa kanan, riding number 325. Talagang kumakawala. Mangat na naman itong si Luigi Ramirez. Sinutugis na itong si Ralph. Kalaban niya si Ralph, ha? Kalaban nila yung naka-go for gold na yun. Kung mawala na naman, pumuga, tumakas na naman sa perito dito ating rider from Urdaneta City, Daniel Pariñas. Rider number 324. Maraming baon na tsokolate, ha. Cobra lang ang baon ni Idol. Pumuga na naman siya dun sa ating napakalaking peloton. Talagang mabilis yung mga sikat ng paa niya, oh. Grabe sumikat tong si Idol, kaya namahinga lang. Ngayon kaya sa second attempt niya, tuluyan na kayang makakawala. Itong si Daniel Pariñas doon sa ating peloton. Marami kasi naghahabol doon, eh. O lumalamang na siya ng 200 meters doon sa ating main peloton. 5 kilometers to Bulinaw, Pangasinan. 5 kilometers to Bulinaw, Pangasinan. This is our solo breakaway, rider number 324. Traveling speed of 60. Ayan, ha, 58 kilometers per hour ang takbuhan dito si Daniel Pariñas. Second attempt itong si Daniel Pariñas. Tignan natin kung sa ikalawang pagtrangko ay makakalayo siya ng lubusan dahil 200 meters na ang nilalamang itong si Daniel Pariñas. Patibayan talaga sa breakaway ito. So lumalapit ng bagya itong ating peloton dito kay Daniel Pariñas. 100 meters na lang. Talagang matibay magabol itong si Renz Pulieros, eh. So kakaliwa tayo dito, mga kaibigan. Left turn. Okay. So medyo masikip dito. Mukhang ito yung papunta sa Puerto de Azul ng bayan ng Bani, mga pinagmamalaki ng Bani, no? So may naghahabol, sa likod, may nakatakas na riders doon sa ating peloton. Naghahabol dito kay Daniel Pariñas. Puerto de Azul. Ito naghahabol itong second group natin. 2, 4, 6, 7 riders itong naghahabol dito sa likod. Pangunguna ni Jezreel Launico. Andito Matt Ramas, James Ivan Torrio, Harley Fernandez yata isa, o si Harley Fernandez ka, mga kaibigan. 80 meters na lang ang nilalamang ni Daniel Pariñas dito. Nakatiyo ang ating peloton, eh. So may nag-aabol na third group, ha. Meron tayong third group. So dumidikit itong si Ralph. Mabilis na dumidikit itong si Ralph dito sa ating second group. May nag-aabol pa sa likod.
So talagang mabilis pa rin ha. May nakadikit pa rin dito. Tatlo pa rin ito nakadikit dito sa ating second group. May tatlo pa tayong riders na mabilis na dumikit. So papunta tayo sa may Patar. So marami kasi mga beaches dito sa Bulinaw, Bani. Yan. Andi tayo sa may barangay Balingasay, Bani, Pangasinan. So I think dito malapit sa karagatan itong Bani ha. Kaya maraming mga pinagmamalaking beaches. Meron na tayo nakita kayo na Puerto de Azul yata yun ha. So dito na pala kami sa may barangay Istansa, Bulinaw, Pangasinan. To dagat na yan mga kaibigan, dagat na to mga kaibigan. May dumidikit pa tayo tatlong rider. Makita nyo kung gaano kadaming beaches dito sa may bayan ng Bulinaw. Makikita natin sa may bandang kanan yung mga beach front tayo mga kaibigan. Ang pinagmamalaki naman ng Bulinaw, Pangasinan. So ito, beach front tayo mga kaibigan. So ito, sinusundan natin ito. I think baka second group na to, hindi pa rin nila inaabot itong si Daniel Parinas. Malayo-layo itong ating ruta. Hindi pumapayag yung mga taga-Pangasinan na abutan nila si Daniel Parinas. So 200 meters behind the breakaway. This is our second group mga kaibigan. Hindi pa rin talaga nila tuluyang inaabot yung ating breakaway. Ganda ng mga beach dito. So pag ganito kaganda mga karagatan, masarap manirahan dito. Pero naka low tide tayo ha. Low tide. Ito mga kaibigan ang ating rutang binabaybay, gilid ng dagat. Para tayong nasa Manila Bay. Ganda ng mga view dito mga kaibigan. Magandang palaro dito sa may bayan ng Bali. Sana sa mga susunod na palaro ay mag-improve yung kanilang pag-organize sa mga cycling ways dahil talagang yearly nilang ginaganap ito mga kaibigan. So 200 meters behind the breakaway, and this is our second group composed of 12 or 13 riders. Ito ang ating second group. So atmos tayo sa breakaway. Takpanin nyo rin sa Kuliero. So puharap tayo sa may barangay Ilog Malino, Bulinaw. Okay, so inaabot namin itong ating solo breakaway. Speed niya 50 ha. So sakop na ng Bulinaw, Pangasinan itong aming rutang binabaybay. Solo breakaway pa rin itong si Daniel Parinas. Traffic speed of 49 km per hour, 200 meters behind this solo breakaway. It's our second group na madami, almost 15 riders yung andon sa ating second group. Tinatanaw-tanaw nito si Daniel Parinas. Yung kilala to Daniel Parinas, isa sa tinatawan o membro participant ng NTTC Tour of Luzon under team Pangasinan. Ito climber and skipper from Ordaneta City. Itong si Daniel Parinas. Okay, ito na, welcome Barangay Patar, Bulinaw, Pangasinan. Ating pa rin sinusundan itong ating nag-iisang breakaway. Malakas pa rin mga kaibigan, palayo ng palayo yung kanyang agwat doon sa ating second group. Andito na tayo sa teritoryo o barangay ng Patar, Bulinaw, Pangasinan. Matatag pa rin itong si Daniel Parinas ha. Malakas pa rin talagang sumipa itong si Daniel Parinas. Ito nating second group. Ako, lumalapit ng bagya itong second group natin. Kanina mga 300 Prince Pulieros pa rin, Mataramas, Yesrel na Unico. Naku po, flat tire sa Idol. Flat. Wala sa focus. Idol, chocolate lang yung baon ha. So 12 rider na lang itong ating second group. Tumatakas pero tinutugis itong si Luigi Ramirez. Dito lang kung magkakasama sila Luigi Ramirez, Jezreel Launico, Harley Fernandez, and si Daniel Parinas.
laban dito sa mga taga West Pangasinan, West Bao, Eastern Pangasinan, dito sa mga Zambales Boys. Ito po, maraming nanonood dito. So dito tayo sa may lighthouse. Yun, nakita natin yung lighthouse, ha. O kanan tayo dito sa may barangay, ano to, pakiramdaman talaga dito sa second. Bangat na naman itong si Luigi Ramirez. Diyos ko po, tricycle. Ay! Ang ganda dito, Treasure Rose Bulina. Parang dito kami galing nun. Okay, so nag-uumpisa na yung ahon, mga kaibigan. Si Idol mukhang nauubos na ang baon. Mayroon palang matinding ahon dito, mga kaibigan. Meron na kayang kakawala dito yung mga climber. Renz Pulieros, climber ito, ha. So hindi ko matanaw si Daniel Pariñas. Meron kayang makakapuga yun. Si James Ivan, pumupuga, oh. Hanggang 1-2-1-2 ang mga sipahan dito. 15 kilometers per hour. Si Jezreel Nanico, hindi pa rin makawala sa kamay ni Renz Pulieros, mga kaibigan. Hey! Hey! Hindi yung ahon. Sami. So, madami dito mga nabibili. Uy! Saan ba? Ito, kahindo. So, ito. Naabot na naman natin itong ating solo breakaway. Malakas pa rin, ha? Di-speed pa rin siya ng mga 27 kilometers per hour. Medyo ahon-ahon to, mga kaibigan. Matarik yung ahon kanina doon. To Barangay Katuday, Kitauman, Jay Katuday. Kaya nga nila. Barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Bakit Katuday? Hindi ba Katuray? Marami sigurong Katuday dito sa may part na to ng Bulinaw, ha. So medyo mabagal ang sipa, panay-panay. Itong si Daniel Pariñas, ahon to. Tinapos nito ang 8 stage, ha, sa Toro Puson. Kaya hindi rin biro ang lakas na ipinapakita nitong si Daniel Pariñas. Maganda pa rin sumipa, oh. Tignan natin kung aabutin itong si Daniel Pariñas dito, ha. Medyo mabagal na ang takbo nitong si Daniel Pariñas. Mga 250 meters lang kanina ang agot niya dun sa ating second group. Tignan natin dito, hindi ating second group, baka nagkakabalata na ron or nawatak na yung ating second group or lumalapit na. Okay, ito second group, 250 meters. Naku, buo pa rin ito, ha. Para pa rin nababawas yata dito sa 12, pero mukhang meron na. Matramas, Luigi Ramirez, Jezreel Nanico, Pulieros, hindi pa rin na mapakalas. James Ivan, si Idol, nakadikit pa rin. Idol, talagang pa 1-2-1-2 na itong si Idol. Kailangan dito kayo kumawala sa ahon, dahil pag hindi kayo kumawala dito, pagdating doon sa patag, nako, doon na. Ito sumisigsag-sigsaking na itong ating grupo, mga kaibigan. Walang matikas na climber dito na kilala ko maliban dito kay Renz Pulieros. Kasi itong mga taga Anda, Pangasinan, Bulinaw, Pangasinan, kumbaga ito yung kanilang training ground. Ako po, mahaba ito, mga kaibigan. Mahaba-habang ahon to ating binabagtas. Tignan natin kung sa puntong to kakawala na itong si Renz Pulieros. Itong mga taga Pangasinan, Anda, Bulinaw. Grabe, matindi itong ahon na ating binabaybay. Kanilang speed 11, 10 kilometers per hour. Ito na, mapakabagal, mga kaibigan. Walang gustong kumawala dito sa ating grupo. Walang gustong kumawala. Gusto sabay-sabay na umahon. Talaga pakalasan sa ahon. Matibay si Matramas. Parang pangisi-ngisi lang itong si James Ivan, ha. Tirada na naman ito si Matramas. Batang-bata pa yun, ha. Bata pa yun si Matramas, pero talagang kaya niyang sumabay sa mga mas matatanda sa kanya. Pakawala na naman si Luigi Ramirez. Binibigsot-bigsot lang, ha. Binibigla-bigla lang niya itong mga kasama niya dito sa second group. Gusto talagang kumawala ni Luigi. Bumanat na naman. Habol na naman to si Renz Pulieros. Medyo ahon lusong na tayo, mga kaibigan. Ahon lusong. Nako, so tuluyan nang nakawala si Luigi Ramirez. Lumamang na siya ng mga
100 meters dito sa ating grupo, na kung saan nabibilang siya dito sa grupong to kaya. So habulin natin si Luigi Ramirez, baka dikitin niya si Daniel Parillas, at magtutulong-tulong na sila para tuluyang makalayo dito sa ating grupo. Meron pa naman siyang dalawang kasamang naiwan dito, itong si Harley Davidson and Jezreel Launico. So puntaan natin yung ating dalawang breakaway, mukhang magdidikit. Si Luigi Ramirez and Daniel Parillas, magtutulong na yun. So ito na nga yung aking sinasabi mga kaibigan, dumikit. Nagtagumpay yung pagtakas nitong si Luigi Ramirez doon sa grupo. At inabot niya pa itong si Daniel Parillas. Panigurado ko 101% pagtutulong na itong dalawang ito para tuluyan ng makalayo dun sa ating peloton. Dahil kanina talagang halos 200 to 300 meters lang ang inilalayo dito si Daniel Parillas eh. So pagkakataong ito, meron isang katulungan para mailayo ng mailayo yung kanilang kalamangan dun sa ating second group. Mabilis yung atak nitong si Luigi Ramirez ha. So malapit mo tayo sa finish line, palabas na tayo sa highway at patungo na tayo sa may bayan ng Bani. Okay, ito na yung ating grupo sa likuran ng ating breakaway. Nasa 700 meters ang lamang ng ating breakaway dito sa ating grupong ito. Pakalasan to. So dito pala tayo sa may Dakap Norte yata ito, Dakap Sur. Ito sinusundan naman natin ito ang ating second group. More or less 700 meters na ang nilalamang ng ating dalawang breakaway dito. Dito pa rin si Renz Pulieros, James Ivan, Gerald Rivera, Matt Ramas, Jezreel Launico. Itong si Renz Pulieros, mabilis din yung takuan nila, 47. May mga bagyang kumakawala pero hindi makalayo. Mangat na naman itong si Matt Ramas, sinundang agad ni Harley Fernandez. Nakikiramdam lang itong si Renz Pulieros eh. Idol, tumakas kanina pero hindi nakalayo. Shout out dito sa ating dalawang waterboy. Shout out mga waterboy! Mangat na naman itong si Matramas. Sinamantala niya yung bako. Tira na itong si James Ivan Torrio. Nako, palabas na tayo yata. Mukhang palabas na tayo sa National Highway. Mukhang palabas na tayo ng... Nako, mukhang nagkakrap sa idol. Hawak-hawak kayo ng binti. Ingat ka. Nako. Malapit na. So mga kaibigan, pagkalit na kami ng Bani. Napakaraming taong nanonood dito sa may bandang gilid na kaibigan na yun, no? So nalagas yung mga grupo natin pagdating ko sa napakahabang luso mga kaibigan. So nagkalagas-lagas. Tako, Renz Pulieros, ano nangyari? Mukhang naubos si Renz Pulieros, kakahatak sa grupo. Tako, natatanaw ko na yung ating breakaway. Baka amutan pa ni James Ivan yung ating breakaway. Ito naman to, parang third group na to. 200 meters, tanaw ko na yung ating breakaway. Matt Ramas, Jezreel Launico and Gerald Rivera. Baka aamutan pa yung breakaway ha. Ito yung ating second group. James Ivan, Ralph, itong si Harley Fernandez. Malapit tayo sa finish line mga kaibigan. Malapit tayo sa finish line. So natatanaw na namin yung ating breakaway 100 meters mula dito sa grupo na to. Hatak-hatak kay James Ivan. Itong si Harley Fernandez, may bala pa sila pag inabot sila. May bala pa sila itong si Harley Fernandez. Pero malakas tong si Ralph ngayon ha. Pero si Renz Pulieros mukhang tinamaan si Renz Pulieros pagdating sa lusong. Nako, mukhang madidikit pa itong si Luigi Ramirez and Daniel Parillas. Dahil ito na,
Ito na yung second group. Pangunguna ni James Ivan, Ralph, at saka itong si Harley Fernandez. Tako, pamira itong si James Ivan. Ito na mga kaibigan. Pahabol na itong si James Ivan. Hatak-hatak niya itong si Harley Fernandez. Ito si Ralph. Malapit tayo sa finish tayo mga kaibigan. Shoutout mo natin yung ating mga local government unit of Balipang na sila sa pangunan ni Mayor Boying Palafox and Vice Mayor Gwen Palafox at sa ating local government unit. Shoutout natin si Kapitan, si Cap, Benny, si Sir Bentinilla, Angelico Bentinilla, mga teto si Luigi Ramirez. Ito na ngayon si James Ivan, humahabol pa rin mga kaibigan. Malapit na tayo sa finish line. Ayun na mga kaibigan, last 500 meters to the finish line. Ayun na, malapit na tayo sa finish line. Ayun na finish line, malapit na. Ito na, mga tetong si Daniel Parinas, sunod pa rin James Ivan mga kaibigan. Ito na yung finish line. Ayun na finish line, malapit na. Last 250 meters to the finish line. Huwag na kayo mukuna po, huwag na kayo bibigit. Huwag na kayo muna yan, sigurado mga pa sa kanila. Rami Fernandez, sunod na yan, James Ivan, Daniel Parinas, Luigi Ramirez, Rocco, mahabol pa rin. Ito na, ito sa Agni, si Daniel Parinas, mahabol pa rin. Ito na, si Harley Davidson, James Ivan, mahabol pa rin. Harley Davidson, and Ralph. Yun! Nabasa tayo. Matian dito. Ito na, Jezreel Launico. Yun, si Matt Ramas. Yun. Ay, dito tatapos ang ating road bike. Ang panalo, Harley Davidson. Layo! Dahil yung tagalunod dito.